Hi Crush! Pipilitin kong magbago para sa'yo. Nang mahigpit bago ka umalis. Hi Crush, mura na di kag baso nga guptan ug mahugan ka buak jud ka. Alang araw darating ang iyong tanging. Hi Crush, red horse ka ba? Kasi ang lakas ng tama ko sa'yo. Ako di ko lang maamin, pagdating kasi sa'yo ako ay mahihain. Pero Hi Crush, tara sama tayo Shopee sa pili. ako mawawala sa'yo, pero kapag nawala ka ay magwawala ako. Hoy Crush, og dili ka ganahan ako ba? Imong mamalay ako be? Bibig, kala kong hihintayin na muli mong pagbabalik. Dalawang buwan ng pagkalayo natin, baby mag-ingat ka dyan. Hi Crush, dili sa tanang higayon imuha. Nasa higayon nga maako ka. Mahal pag nandyan ka, kahit di ko man masabi sa'yo kung gaano kahalaga. Hi Crush, magunahuna sa ko og unsa ako ikasulti nimo? Og gwapa ba ka og gwapo ba ko? Kapag nakahiga, huwag ka mag-aalala. Baby, mamimiss kita, malayo ka man sa aking tabi. Nagpaalam ng Crush, huwag kang magalit kung gusto kita. Ako nga hindi nang galit kahit hindi mo ako gusto. Okay lang.